Pineke umano ang baptismal certificate ng dalawang kapatid ni Suspended Bamban Mayor Alice Guo. Baptismal certificate ang ginamit ng magkapatid para sa kanilang late registration of birth sa Kaloocan. Magsasagawa naman ng preliminary investigation ng COMELEC kaugnay ng pagsisinungaling umano ng Alcalde sa kanyang Certificate of Candidacy. Narito ang aking report. Hindi daw passport ang pineke ni Wesley Guo, kapatid ni suspended Bamban Mayor Alice Guo. Ayon kay Sen. Uh, Win Gatchalian, pineke ni Wesley at ng isa pang kapatid na si Samin ang kanilang baptismal certificate. We went to that, that parish to ask for details and nag-issue sila ng negative certification no, na walang ganun na Uh, baptismal record no in their uh, parish. So in other words, itong baptismal uh, certificate na binigay sa Kalokan is spurious, fake. Bago nito, isiniwalat sa Senado na nagmatch ang fingerprint ni Wesley sa fingerprint ng isang Chinese national na si Go Xiang Dian. Matatandaang magkapareho rin ang fingerprint ng alkalde at ang Chinese national na si Go Waping. Ang fingerprints na ito ang ginamit ang Comelec ng suriin ang records ni Ko noong magparehistro siya bilang botante at ang mag-file ng Certificate of Candidacy. Adapted unanimously ng Comelec and Bank ang rekomendasyon ng kanilang legal department na maghain ng reklamo laban kay Guo. Pinapasimulan po ang pagkukondak ng preliminary investigation. Pinapalabas mo na ikaw ay kwalipikado, ikaw ay merong eligibility, subalit so ikaw naman pala ay wala. Yan po ay isang kasong uh, misrepresentation sa Omnibus Election Code. Sakaling makitaan ang probable cause, iaakyat ng ang comical kaso sa korte nauna nang tinawag ng abogado ni Go na premature ang paghahain ng misrepresentation case laban sa alkalde. Daharap din sa reklamo qualified human trafficking si Go sa DOJ. Naglaps na ang deadline ngayong araw para magsumite ng counter affidavit si Go na no show sa DOJ. It was decided not to give them another extension. So, yung prosecutor ay magre-resolve na no, ng, ng kaso um, on the basis only of the complaint. Dahil naman sa pagkakasangkot umano ni dating presidential spokesperson Harry Roque, sa Lucky South 99 Pogo sa Porac, Pampanga, inisyuan siya ng Immigration Lookout Bulletin Order na DOJ. Tinawag ito ni Roque na harassment, wala raw siyang dahilan para mag-abroad at haharapin niya ang mga aligasyon. Sa kopri ng order si Dennis Cunanan. Cassandra Leong at siyempre iba pang incorporators at officials ng iligal na Pogo.